naman sa saka pa naman yung record. Palabas dito nilabas yung mga alaga. O tay, di pala na-record yung kanina. Wala pala yun. Ay. Ito na aking alagang aso. Oh. Wala pa si Abel, alaga na. Ito yung aso ni Abel. Ayun o, laking aso. Nay! Nasa isa. Wala pa pala yung message kanina. Hindi pala na-record. Si Nanay, hindi na-record yung kanina. Sige, salita ka. Ito, ambo. Birthday wishes from Lolo and Lola. On October 1st year. Aso. First year. Birth anniversary on October 18. Ay, 17. October 17 yun. October 17. Doggy. Dalangin ni Lolo. Ay, humaba ang buhay. ay, Huwag magkakasakit. Laging ligtas. maging malusog. Ligtas. Ligtas sa sakit.